Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 9, kan bulan kan Hunyo, taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, and Maha Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako manan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang iniatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inap. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Mga ka-aksyon, inian Tabang Ora Mismo. Live na live kita nadadang ugunyan sa Oran daw. 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Biraca Chanduanes. Siyempre partner, nadadalan man kita sa tuyang official Facebook Tama. page kan Action Cost Center. Live na live, ural daw, ang Tabang Ora Mismo. Live sa social media, live sa Facebook, live sa radyo. Siyempre, kunya na pagdal daw. Mainit, mauran, umuran, uminit, live. Correct. Ano po yan? Mauran. Manguran, Mauran na live. Miyerkules. May Digdi lang sa mandagan na Legazpi. partner ngunyanin 1,000 pesos. Ulit lang daw ngunyanin Miyerkules. Siyempre, may manggagana manin, tablet. Alright, brand new tablet Yan, para sa tuyang ah. mga estudyante. Punang tatulos partner ang sa tuyang pagtabang. Sige. Makakaibahan tango niyan si Ika IB talaga Arcilia. partner, pag abot sa pagtabang, habo mo na mahuri. Siyempre partner, arog kayo ng obheto ni Congressman Saldi as ni Congressman Pido. Kaya nga ang ni- padagos na pagtabang Kaya ora nga ni, mismo. may programang Tabang Ora Mismo, ang Correct. Ako Bicol Party List. Yes, kaibahan tango niyan mga ka-aksyon si IB Arcilia, ang ina partner nin Unsing Aki. Matindihan partner, Unsi. Kuyan ka man na ya, medyo iba ang abilidad mo. Ah. Pero tingnan mo partner, Kung sa mga kuwan man ay hybrid ka. hybrid, matibay na para Aki, para ugbon. Para Yan. ugbon. Makakasabay tango niyan si IB unsing at aki. Pero yan, siyempre, naging unsian aki. Tamartibay man su kapartner. So, siyempre, parang arog man yan kan partner, masigasig. gustong sabiyon manay an sa imong bahay bata, kuya na, aktibong aktibo. Aktibo, matibay. Kaya partner, Bahay bata partner o matris? matres. Sige. Yan. Kaya ibahan tango niyan si IB Arcilia, ina kan labing 11, 11.
Ang kahagadan niya para sa iyang mga aki. Aramon tango niya. Unsi. Unsi, labing isa. Pero garugubin pa si Manay. Oo, kaya nga ni. Ako pigiling ko kaya kay na mga 17 eh. Kaya. Sa araw kay pira ng edad. Aramon ta. Maray na pagkahapon na, Ma'am Ivy. Sa laog. Yan. Yan. Maray na hapon lang po. Dahil pa nga niyan partner sa laog, unsi na. Unsi na. Lalo naman na yan. more. Kumusta ka tabi? Pira na ang sa imong edad tabi, Ma'am Ivy? 39 po, ma'am. 39. Hubin. 39 anyos, nakaunsi na. At the Day age pa- of 39, 11 Day pa children. manay menopause. Dahil pa man po, sir. Okay. Oo. Gusto sabihin, Kumusta? madadagdagan Ano pa. ang sa indong sikreto ta inabot ka nin unsing aki at the age of 39? Wala man po. Siguro po, matibay sana. Ay! Dahil ka mo lang Matibay. family planning. Yun po. Tagasayin ka Manay. Taga-estansa po. Barangay Estansa. po tayo. Ano ang location kan arong nindo? May mga kataraning na arong o medyo urarayo? May kataraning man po. Arani o medyo arayo? May distansya? Ararani po. Arane. Family mi lang po. Pamilya, compound. Partner, dawagan mo muna Tapos ako. ano ang pigkakaon nindo ni mister mo? Mga awot-awot, mga ukra, arong kaya? Mga ano? Mga gulay. Mga Ayun, gulay. yun, sabi ko na sa imo partner eh. Kaya kamo, attorney, dahil magparakarne. Epektibo talaga ang mga gulay. Pag mga gulay, yugod na, matindi, partner, Ako, ukra. partner, karne. Opo. Karne ako. Makikusugan lang kan sa boses mo. Tabi Dahil nga ni pwedeng kusugan ng bus, partner, may mga kataraning. Dahil, malaman mo niyan. Okay, sige, Aga pa, sige. maliwanag Ilawag mo pa. muna, ilawag mo. Ilawag mo niyan. Yan. 39 ka pa Pira na sana. ang matuwa mo manay, pirang taon na? 21 anyos po. 21. Sungod mo. Ang 20. Dahil sa bunso, Dahil, so Sa bunso pinakabunso. po. So, 10 months. 10 months. 10 months. So gustong sabihin, yan na unsing yan, pwede sir na madagdagan pa manay. Iyo. Di ba? Pwede pang madagdagan pa. Oh, may plano ka pang dagdagan. Dahil na po siguro. Amo na. Sigurado ka kaya. Anong trabaho ni Ago mo? Construction worker po, sir. Construction worker. Tagas ang kabilya, partner. Matibay pa sa pundasyon. Matibay magmartilyo. Matagas ang graba baybay. Pag ginalo mo, partner. Kuya niya, buhay na buhay ang jackhammer niya. Matibay, partner, ano yan? Magmaso. Kaya ano yan? Magtimpla. Paano magtimpla? Bako man magtimpla na Kaya pun timpla kayan? ka ng simento. Bako man pagtimpla na Ano pun yan? kayan? Oh. Paghalo. Paghalo. Timpla na. Halo, timpla. Alat mo na. 11 an aki. Ano ang ginibunin dong family planning? Mara. Wala man po. Kaya nga po naka-unsi. Kaya nga naka-11. Pero nababanggit mo, nag-pills ka. Po, kang pang-anom ko po. Nag-pills. Dahil na po ako nag-utoro. Dahil ka na nagutong Injection nata. po ito, madam. Nagparailan po kayo. Nagparailan Kondom, ka. kondom. Dahil. Ano lang talaga? Ito po na injection. Nagparapa-injection ka manay kay Ago mo. Dahil po, sa family planning. na Family injection. planning. Ayan. Sa araw kaya nabuhay nindo na igwa ka ning 11. Aram ko may kapagalan, may... Hindi, construction worker partner ang Ago. pero Ikaw manay, anong Ago? Ang trabaho? Ano Wala ang man po. mo? Sa araw lang po, sir. Ano ang piraman ang pigkikita ni anong pangalan ni Ago mo? Jinil nun po. Janelle Non. Ano ang piraman ang pigkikita ni Janelle sa pagiging construction worker? 450 po daily. Daily yan. Kuyan siya, skilled. Oo. Bako siyang ordinaryong kwan. Skilled partner. Kaya nga ni Matibay, naka-11 nga ni. Aram mo, pigapot ko manggirar partner. Depende sa construction. Kung medyo construction owner ka, di medyo maray-maray madama. Oo. Pero sa 450 yan, kulang iyan sa unsing aki. Tiga divide na lang po. Sige, divide. Pero man ang Di, alibo, divided by pag nagsap na ka manay, pirang sa sarong sa ang sarong maghapon. kilong bagas, Magaldaw. kulang. Pirang kilo ang sarong aldaw. Ang sarong karaunan. 2 kilo. 2 kilo kada karaunan. Di anong na kilo maghapon? Pamahaw, pagudto. Oo, magsimbag ka pang tango sa tango. 2 kilo kada sarap naan, di anong na kilo kada aldaw. Opo. Pero pakikusog-kusog lang kang busis man ha. Dahil ka man nagbasol na unsi anaki na nindo. Dahil man po, sir. Magmaw nun. Sabi baga po, sir. Damorda, damerier. Ay talaga si Manay may plano pa talaga. Hindi talaga. Positibo, partner. positibo. Kung mailing mo baga. An iba na mo problema na kayan. Kaya Elon, pero minakasmile. Koreana, medyo raya na partner. Oo, sanay pa man. Siya, okay pa man, oh. Ano ang sikreto mo kung look younger ka pa man, Giraray? Sabi na po, pag may problema, tawanan lang daw ang problema. Paano mo Relax tatawanan lang po ang na. problema? Paano pagtawas sa problema? Dahil lang po, tiga para isip kay Maray. Gabos pa ako baga po na problema, may solusyon. Hindi talaga. So, ini 10 months na ang bunso mo kunyan? Opo. Okay.
pwedeng anagwat kan mga aki mo ano, sarong taon, 2 taon. Igwa man po ki tulong taon, 2 taon. Igwa man po ki sarong taon lang. Di pwedeng pag nagsarong taon yan, medyo may pang-12 na. May plano. Ba maging sarong dosena. Wala na po. Pirang lalaki, 4. anong na babae? Opo. Saro pong bakla. Ah! 5 babae. Sarong bakla. Malay mo yung 4 na magmayaman babae, kayo mo. 5 4 po na lalaki. 4 na lalaki. Opo. Tapos may Anong na babae may po? bading pa. Opo. Malay mo Di yung na gipong tulo lang so lalaki tas saro po bakla. Bakla. Alam ko na, may speaking of bading, ano yan manay, inborn yan na pag naging bading o May pag lahi nagdadagdag sa side. level? Ano po siguro, ano po mga ano pa lang po siya mga 3 years old. Nagluwas na. Opo. Nagme-make Dari para up mo na, na. nagme-make up Opo. na. Tiga. Ano Abo po, niya nakang-brief. Amo niya na kan mga badil-badil gusto niya munika. Sa pag-ibahan nindo ni Mr. ilang taon na kamo magkaibahan magagong? 21 po. Sa 21 years, ano ang pinakamagabat na problema na nadanas nindong duwa? So far, wala man. Wala man po O, siguro. kanipisilan, ano lang? Pero believe ako sa in the partner, Matindi ano? talaga, no? Gusto sabihin, talagang ang pagmamahalan nindo ni Mr. mo, pirming mainit. Iyo, iyo. Sabi sa Tagalog, umaantikabo. Oo. Actually, partner, nagbisita kami sa Harong Ninda, nailing mi talaga sa sitwasyon. Nya paano pala niyan, Manay, na nakadakol ka mong aki, may separado ka mong kwarto ka nagum mo? Igwa po. Bako na sutaraning ka mong nag-Korean. Sa sala itong mga aki. Paano pagtuturog? Nagro-roll call ka from matua hanggang sa bunso. Yung sumatuwa mo niyan, may agum na. Day pa? Igwa na po. O, hindi may ay, makwa- sa ano po. may So, makwapo ka na? Sa akin ko po na mato, may akin na. May makwapo ka na? Opo, Lula na pala ini, Lula na partner. po ako sir. Oo. Ito, balik kita duman. Lula na, pero makakapangdusi pa. Ayun nga ni. O balik kita duman. Paano ka nagtuturog? Paano ka maturog? Siyempre, kaipuhan mo mag-roll call. Pigsaro-saro mo. Dahil ko na po tig-roll call madam. Tiga-biri lang ko na lang. May bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 11. 11. Okay, close the door. Complete. Aron ka yan. Kasi kaya ko nahapot yan partner kasi igwa man akong midbid taga diyan sa Barangay Bunga sa may tiktikan. 17 ang aki niya. Grabe. Oo. Ang rason kaya wala sindang kataraning masyado. Pag medyo naboboring, Oo, talaga. Malawag sinda sa Tapos kwarto, dahil may sa nawawaran istoryahan. talaga partner ng tanom na ukra. anong relasyon ka to, partner? Basta sabi ni Chuton ang pangaran eh. May ginamit ka na naman. Dahil ito talagang pangaran. Tapos? Si Chuton na Bahamunde. Oh, yan, isaktong Ayan, pangalan. eksakto, Ah. Sabi ni Chuton, ang sikreto ko ngayon eh, di nga ikaw nawawaran ng tanom na ukra. Tapon da pagpamahaw, ibababaw niya sa sinap na ukra. Ugto ukra. Yun na nga ni, kaya nagkaigwa kong ideya duman na ang ukra, dahil pa akong nahiling na ukra na nagbunga na video paarog kaan, Permitindog. pirming tindog ang ukra. Sa indo manay, dahil mangki ukra. Anong yaman duman ng mga gulay? Ay, sa lawag manay, ano? Ang talbos kang ano kamuting kahoy na to. Minsan po may ukra nagabakal. Ano, bakal. Okay. Pero anong sikreto da ni Mr. mo saka na medyo batak talaga sa trabaho? Opo. Dahil maski pagal na sa pagkonstruksyon, may panahon pirmi sa love life. Opo. Dahil man po nawaraan. Makusugon pa ang pagpadaba sa lambang sa Hanggang ngunyan manay? Opo. Talaga. Talaga. Ano ang kagadan mo, tayaon ka digdios sa tabang ora mismo tabi, IB? Actually po, so ano po, tablet po kang aki ko. Anong po ang aki ko nag-eskwela? Anom? Opo. Wala po sindang nagagamit, lalo na po pag ma-exam. Kaya puhan po na tablet. So, ngunyan, siyempre katahawan na kang pagklase. Paano mo sinda na obserba na o dyan sa mga kaipuan isumiter, sa maestra, tawarang magamit? Nakakahabol pa man po madam, pero at late na po talaga. Ngunyan, anong tigagamit ninda? Nakikisubli po na cellphone. Nakikisubli. Kisay? Sa pinsan ko. Pinsan. Pag natawan may kaning tablet, like for example, paano ang pag-connect mo sa wifi or para makalawag ka, magkaigwa ka ng Makusugid ang internet? signal sa istansa, ta nasa ibabaw. Di, maluya po sa ngunyan po. Maluya Pero po. ma-load na lang ikaw po. Load na lang Load po. na lang. Okay. O ngunyan partner, ang kahagadan ni Manay Ivy, tablet para sa anom niyang aki na Yan bang nag-eskwela. mga mong aki, mga bright student? Opo, so saro ko po na grade 10 po. Scholar po kan San West. Okay. Scholar kan San West. Ayos talaga, no? Very good talaga. So, igwa ka ning na estudyante.
Sa Di, unsing aki. ano ang pigagad mo manay? Ano man na tablet? Ayan, partner, oh. Nadadalan ta, partner. Ayan po, mga ka-aksyon, oh. Pero si manay pinakasmile. happy lang oh. Unsian aki happy lang. Ayan, oh. Puon sa sadit, padadakula, partner. Arin dyan, itong pagsasabi mong bading. Ito po nakatindog sa ano. Itong sa gilid. Opo. Ay, pero siya nasa gilid. Oh, yan. Ang sa indang barong-barong. Bako yan barong-barong. Yan ang kanilang mansyon. Mansyon. Oh, sige. Pigiling ko, partner, tagibo sa kawayan, medyo nagraragit-nit niya. Ano man ay? Oh, sa dyan ang pagsasabi mong kwarto. Diyan lang po yan, sa may kortina. Sa may kortina. Ano man ay? Nagraragit-nit man ay? Dahil man, tamakusog mo ng pakagibukan, sir. Ayot na pagay Pakagibo. construction worker si. Paano, pipakaturog mo muna yan ng mga ano. Itapi-tapi mo muna, slip na. Tapos, niya naman Dahil siya, manari go, pa mauli ko kaya, na. may mga mabatag duman sa likod. Daman. Anyway, ang kahagadan mo, Tablet! tablet. Opo. Okay. Oh, sigurado ka daw na matatawang ka ng tablet. Sana po. Ayan, sige. Pero makusog ang pagtubod mo. Nasa Opo. pagi ni Congressman Saldi, ni Kong Pido, kan ako Bicol, matatawan sa imong kahagadan. Iyo po. Yan, sige daw. Dahil dyan, partner, nakaabot na sa karaman ni Congressman Saldi as ni Kong Pido ang kahagadan ni Ivy Arcilia na magkaigwa ning tablet an sa iyang unsing aki. Pero anong duman nagkakarlase, kinakaipuhan talaga ning tablet. Huli ta online as in modular an sa indang mga aki. Sige, partner, dahil dyan, brand new tablet! Oh! Ura mismo! Ura mismo! Ura Ayan. mismo! Congratulations! Unan sa imong kahagadan. Nakasmile ka na tulos ay. Sige, ikaan magbukas. Yan. Ayan. Regalo ni Congressman Saldico, Oh, Congressman araw lang yan, Pido kadali lang. Garbin, Araw kan gusto ako lang. Bicol Yan. Party List. Brand new tablet kay Manay Ivy na unsi an aki. Si Manay Ivy na akian, partner. Nakian. Akian. Akian. Maray, kung sa manok bagang Dahil partner. pag sinabi mong akian, gulping aki. Ah, okay. Sige. Aliyon mo sa plastic. Sa Ano Tagalog yun? partner ang akian, inahin. Okay. Uh, Sa English, Ikaw na bala. Hen. Ah. tama. Ang lalaki rooster. Alright. Ano ang masasabi mo? Uya, nakaput muna ang kahagadan mong brand new tablet. Anong pagmati, Tabi Ivy? Siyempre po, maugmahon po, madam. Magmahon ka. So, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Kong Pido, na tinao ang kahagadan mong brand new tablet? Salamat po po sa pagkakataon na ini po na tinaw po sa kuya, asin po sa kuya mga aki. Lalong-lalo lang po kay Congressman Saldico kang ako Bicol Party List po, kay Ma'am Remy, thank you po, kay Sir Joshua po, kay Ma'am Mards po na nakabot po sa arong. Asin po sa gabos po na mga pag-iribayan po ni Ma'am Remy. Thank Kay you Kong very- Pido. Kay Kong Pido, Ayan. thank you very much po. Ay, bago ka magpaaraman Salamat ay, din po kay- agadan ta ka advice sa mga kababaihan na parehas mo. So mga may mga ilusyon pa sana, mo nagpupuon-puon pa sana mag-isip mag-agom. Kung di ka naaputon man ay, anong advice mo sa inda? Magkaipuan, magdakulan aki o medyo diit sana? Ang Sa ngunya na panahon, ha? ako po, ang advice ko po sa inyo, lalo na po sa mga aki kong kababaihan po, na dahil na po sinda mag-arog po sa kuya. Abo ko po na maagyan po ninda ang kadipisilan na naagyan po kan sa kuyang pamilya. Ang sabihin, mas maray talaga pag diit man ang aki sana. Kumbinsido ka na dapat sa ngunya ng mga panahon, diit sana ang aki. Opo. Okay. Ano mo man ang mensahe mo sa mga nanay na naghihilingon niya na despite igwa ka ning unsing mga aki, nakasmile ka pa din as in positibo sa buhay. Go ahead, Tabi Ivy. Mensahe sa mga nanay out there. Para po sa mga nanay na nag-irling po ngunyan sa live kang action ko tabang ora mismo. Sana po, dahil po kamo mawarang ki pag-asa kung ano man po ang problema kan sa indong aki. Igwa po kita na handang magtabang niya po si Congressman Saldi ko po kang ako Bicol Party List. Salamat tunong po sa inyo. Ayan! Oy, may saro pa akong mensahe nga aga doon. Ano pa, partner? Ano ang mensahe mo kay Agumo? Yan! Kay Agumo, aram ko Yan, nagdadalan yan, si yan, si Agumo. Dali, mensahe mo sa imong esposo. Go ahead. Nantigo, mag-prepare ka na. Kay Puan Ah, tang ako mag-ibo pa parigos ka na, Gom. pang-dose. Oh. Pang-dose. Ano Sige mensahe na, mo kay mensahe Agumo? mo. Sa agom ko po, salamat maski napapagal ka na. Sige, go ka lang ng go. Thank you very much. Salamat po sa... Okay, go na go! Lata na papagal. Siyempre po, sa paghanap buhay, sa pagtrabaho, oral daw, Di, maski man ang- nag-ura, ano man ang diskarte mo man nag-iinit. ay pag nag-abot si Agumong pagala, anong pigigibo mo? Tigandaan man po, ki pagkaon, ki kape.
Tigasikaso mo talaga, tapagalon man kay paghanap buhay. Tama? Dahil mo pigiyam-yaman, sabi nga na iso, ano to, tigtatalakan. Dahil man po pag wala kay kasalan, pero pag may kasalan po, siyempre, Oh, ano usual ang mga kasaalan ni Agumo? siyempre po pag halimbawa nagpaparainom, Pang babae, Dayman. dahil ko lang araw. Pero pag ng babae, anong gigibuhon mo kay Agumo? Ay, mas maray na yan, kaysa man lalaki. Oo. Anong gigibuhon mo pa ng babae? Okay lang po kahit madam, sabi da baga madam, dahil bali da po, makadakol dahil sana da po pag palitan, pagbawasan. Okay, mga tugang, yan po ang sarong ina kan unsing ake Bicolana, mga kabarangay, mga kababayan na tagadigdi po sa Legazpo City, ang tulos na naaksyonan ora mismo ang sa iyang pangangaipo para sa iyang anum na aki na nag-eskwela, tablet kahagadan kay Congressman Saldi ko, Congressman Pino Garbin Kanako Bicol, na naitaon na sa iya mismo, ora mismo. Sa sabuyang pagbabalik, may manggagana ng tablet, may manggagana ng kaske, tutok lang kamo, mag-comment, mag-abang, mag-share kang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano makalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po, sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laog kay ning resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol,
Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo sa puntong ini makakaibahan ta partner si Chanel Asagra. Aryan Chanel Asagra. Kaibahan ang sa iyang nanay na si Sheila Asagra. Ayan, maray na Siya partner ang? Sinta partner may kahagadan man. May kahagadan man. Maray na pagkahapon tabi nanay Sheila. Ilaog mo po nanay sa imo pong face shield. Good afternoon po. Ayan. Taga-saing ka po, Manay? Barangay 28 po, Victory Village. Barangay 28, Victory Apo. Village. Kapit-bahay. Kapitbahay kay Kapitan Tony Loberisa po. Tony Loberisa. Doon Ayan. sa inot-inot. Oo. Apo. Nanay Sheila, sa nagaklase tabi si Chanel. Orosite High School po. Orosite Anong High year School. na? Grade 7 po. Grade 7. Ano po nanay ang sa tuyang kahagadan? Naghagad po akong tabang sa Action Co Center po na magkigwa pong sa diring tablet or cellphone ng aki ko para po gamitin niya po sa pagklase niya po. Wala po siyang pigagamit ko niyan, Manay? Pigagamit niya po sir yung cellphone ko po. Cellphone. So, Nagsusublihan ka mo? nagsusubli. Apo, nagsusubli po siya. Opo. Anong grade na po si Chanel? Grade 7 po. Grade 7 sa Apo. Orosite. Dipisil, Manay, kung nagsusublian sa naki-cellphone. Dipisil po sir kasi pag wara po ako sir, di po siya makagibong maray kang Kung module iwalag niya. mo na lang sa iya, Manay. Di man po sir pwede ta. Niya po naman ang pagkabuhay. Nata, anong klaseng pagkabuhay ang iyang sa Nag-online cellphone? seller po ako sir ng mga pagkaon po. Online Anong mga seller. pagkaon, Manay? Puto po, spaghetti, macaroni. Kaya ako, Si Ram! Manay, pagkailing ko pa sana sa imo, Manay. Nahulaan ko na. Naika niya ko ang negosyo kayo ni pagkaon. Pagkanan, oo. Nanay, makiistorya daw po kami. Ano ta, gusto mong hagadan si Chanel nin tablet? Para po madam magamit niya po sa daily needs niya po sa pag-eskwela na maski po wala ako sa arong mim, meron po siyang magagamit. Bako po mahalat po siya kung banggi po ako mauli siya, saka po siya magibuta. Usually po Siguro kaya sigan madam. pa nga ni Chanel na sana maubos na ang puto ni Mama. Pampira ang akin para mo po. makagamit na ang Duwa lang po cellphone. ma'am. Duwang aki Apo. mo. Pampira si Chanel. Panganay po. Panganay. Apo. Nababanggit mo na si Chanel igwaning Apo ma'am, kamatayan. may iga po siyang epilepsy and may rheumatoid arthritis po siya. May epilepsy. Apo. So, anong taon so last na inatake siya or nag-seizure? 6 months po. 6 months Apo. mo niyan Apo. or 6 months pa lang siyang aki pa? 6 months months pa po. na nakalipas. Nakalipas. Apo. Nakalipas. Kaurunon ta si Chanel. Hello, Chanel. Hello po. Kumusta ang pagklase? Okay man Perang po. taong ka na, Chanel? 12 po. May boyfriend na? Wala pa. Para po, ayan. Ano, masira man ang puto na luto ni Mama mo? Yun po. Nagtatabang kapag gibong puto? Ikaw man ay mismo nagigibo pala na... Chanel, nabanggit ni nanay mo na igwa ka ning mamati, ito nga ning epilepsy, ano ito? Rheumatoid arthritis. So, paano mo yan na, siyempre, di ka pa man inaatake na nyaong sa public places or sa eskwelahan, di pa man. Permi Oo sarong. po. Sa arong. Sa arong lang po. Pagturog po. Pagturog. Okay. Dapat pala pirmi kang mata. Ayun, pagturog siya na Pero, despite kaya nakamatian mo, Desidido ka mag-eskwela. desidido ka makatapos ng pag Ano ang gusto mong maging pag-abot kang panahon? Engineer po. Engineer! I want to be an engineer someday. Ayan. Gusto mo ikaw magpag-ibo kang boulevard. Oo. Ha? Gusto mo na saro sa mga maabot na Gusto panahon, mo, igwa ka pag ng mga buildings. pag nag-expand ang pier, kanalagaspi gusto mo ika na nagsusupervise. Ayo. Pwede man po. Pwede man. Baka paralayon mo na sa mga yaraon dyan. Grilid mo na ka mo. Tama, tindog ako din ng magayon. Gusto na mo instructor ikanan ba? mag-opisina dyan sa may Tulay, City Engineer's Office. Ha? So, yan. Despite naarog kaya na sa inyong kabuhayan, ay, aputong ko nanay, si Ago mo po, ano ang trabaho? Sa pier po ma'am. Sa pier. Apo. O, di tama-tama. Pag engineer na, talaga siyang mapag-ibo kang pier. Tama, Nasa pier si papa Nagaano niya. sa pier? Checker po ma'am. Checker. Digdi Apo. sa ano? Sa PPA po. PPA. So, pag malaog kami dyan, iyo itong yaon dyan sa may gate. Opo. Iyo to sa nag-aagad sa muy aning ID. Sugard po ma'am ito. Sugar dito. So, Iba man ang Checker po checker. sinda ma'am sa mga cargo po. Sa mga mga cargo. cargo. Okay. Nya, kumusta man? Pira man ang pagkikita mo manay sa pagtinda kiputo, mga kakanin. Usually po sir, day man po para pares depende po kung may mga orders. Day po ako ngunyan sir nakaka-daily kasi po matumal po. Matumal Nag-ano po. lang po ako sa po-order. Di ka darangon lang niya po. na puto Wala dyan, po manay. sir. Sa mga pagbuhunan mo kayan, ano yan? Talagang
Di ka man Di ka man nag-utang. naglilinding. Di ka man Di man. naglilinding. May landing po ako, sir, syempre. Di Bombay. po man. Wala po, sir. Bombay. Parang ano ka mo, kagat na lang sa patalim para Opo, at least. minsan po, ma'am, pag medyo talaga gipit, naghahagad po akong down payment po sa part. Kasi karamihan po mga sa order ko is bultuhan po. Ah, Say, bultuhan. party, sa pang party Opo. package po. Nanay, duwa man lang ang sa imo Opo. makita. Ano taday mo kayang bakalan ning ano? Kasi po, ma'am, po kang sabi ko, sa daily foods, so needs mo po isa daw, Kapos kulang po. talaga. Plus yung maintenance niya po, dakol po kaya siya, ma'am, na maintenance. Ayun. Maski nga ni po may CIBI po. Dakulaan mo pang tabang sa mo yung CIBI. Kaya lang po yung ang doktor niya po kasi is, minsan they cover kang CIBI kasi private po. Kaya po hani pong mag-private pong doktor. Oo. So, ibig sabihin, mas priority mo subulong kaysa iyan ng mga Opo. gadget na yan. Importante na may makaayuda talaga ng Opo, tablet. kasi pag di ko po, sir, na anong maintenance niya, pag-aatakihon po siya. Kaya, Ayun. kay puhan po. Maintenance. Opo, maintenance. So, ang po. kahagadan mo po, Nay, magkaigwaning tablet Opo. or gadget, Opo. si Chanel. So, nakaabot na yan, partner. Nakaabot na yan, partner, Sa sa karaman karaman ni Congressman Pido, asin ni Congressman Saldi, kanako Bicol Party List. Ngunyan, Yaw na dyan, partner, bawasin na yan na sa inyo. Ayan. tablet! Tablet! Ora mismo! Ora mismo, hali kay Kong Pido, asin Ay. kay Congressman Saldico. Ayan. Thank you po. Ano ang masasabi mo? Bukasan mo, Chanel? Ano ang masasabi mo, tabi na Aryan niya? Pasalamat Chanel. po ako kay Kong Saldico and Kong Alfredo po, Pido Garbin po na natawanan po kami po kami sa magandang naging beneficiary po kang tablet. Brand Dakulaan new. po ining tabang para sa aki ko sa pag-eskwela niya po. Kaya thank you so much po. Si Aryan Chanel, Aryan Chanel, anong mensahe mo kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Thank you po. Ayan, one Eh, word. happy siya. Thank you. Nanay, nababanggit mo, tabi, na before pa, dati na kamong natabangan ni Kong Pido. Ay, opo. Ano po ito, Nay? Last January po, birthday ko po. Pig-greet po ako kato ni Kong Pido ng birthday. Sabi ko po sa iya, pigkarawan ko po, si Kong, pwede po ako mag-agad regalo sa imo. Sabi niya, ano ang muya mo? Sword talaga, nagliyab, adi. Nagliyab. Sabi ko po, ang gusto ko pong agadan wheelchair. So dati pong barangay health worker kang father ko, kang time na po siyang kapitan pa, si Marites Llaneta. Nagda-dialysis po siya, nahihirapan po sa family niya katop magbuhat-buhat sa iya kasi wala po siyang wheelchair. Ito pong pig-agad ko kay Kong Pido. On the day po kang birthday ko, ang tinao po ni Kong Pido itong wheelchair po. Ayun. Siya po mismang nag-ato duman. Siya mismo nag-deliver. Opo. Ang ama mo po dating kapitan. Opo, si dating Captain Armando Bancelo. Ay, oy, Valenzuela. amigo ko ito, partner. Nanay Sheila, kung i-describe mo, tabi, si Kong Pido in a simple adjective, ano tabi si Kong Pido? Matinabang po. Matinaba. Ano pa na? Mabuot po. Ayan, matinabang, mabuot si Kong Pido. Ayan. Nanay, yaon na tabi ang brand new tablet ni Chanel. Congratulations. Congratulations. Hagad mi na magtapos ka ng pagklase ng maging engineer ka someday. Para mapagkaigwa ng expansion ng pier dyan. Ika ng engineer. Ayan. Thank you so much po. God Sige. bless po. Okay, so yan mga kaaksyonan. Basa kita, partner. Kan mga Salamat. comments. Congratulations, tabi, kay Chanel. Basa kita nin mga comments. Ayan, gulpi man nagmimiron sa duya. Ang unyan. Yes, we have 4,300 viewers. Good. Sabi digdi, sana po matawagan niyo ako from Tabaco, si Roman Bron, si Noemi Dagta, maray na pagkahapon, Angelo Evan Balyadolid, Marian Dagta, ni pa, dakulon partner, alam mo na, sige. makaskas magsakat. Si Jean Juneda, maray na pagkahapon, dyan sa Basagan, Tabaco City. Si Joy Mary, maray na pagkahapon. Ika naman partner, dakulon. May nag-upload. Sige. Si Gail Imperial, watching din. Vivian Maya, maray na pagkahapon. Angelo Evan Balyadolid. Sana ako sa mapili ninyo. Sige. Si Roman Bron. O yun, subata ini ni Kuan eh. Ni. Si Roman Bron, si Roman Rapido Bron. Yo, nag-iiling man. So nag-claim digdi, si sa mga Glenda Nidea. Antabay ta sa Radyo Oragon, maray na pagkahapon man. Glenda Nidea, Jun Salcedo, mga taga-Rawis. Shout out sa mga taga PTN, Pinas Technical Nation. Jamaica May Racal Royo, masiram na pagkaunto. Mga hapon na riders pala. yan, partner. Mga riders. Jun Ini. Salcedo, maray na pagkahapon. Si Kuyan, Noemi Dagta. Watching din. Ayan, from Arayuon partner yan. Ginikanan. Mga taga sa inyan. Dakulon.
Si Matinabang, nakaantabay, watching. Si Judy Bayaban. O, permini si Judy. Aktibong maray. Shout out kay Judy Bayaban. Si Kuyan Libmanan Papartner. partner, Libmanan Camarines Sur, Grabe kan pala Barangay nag-imiron. Bigaho Sur, si Gail Imperial. Mga kaaksyon, sa tuyang pagbuelta, padagos ang sa tuyang pagtaoning tabang. Ayuda! Asin ang pagpapaugma, pagsorpresa. May manggagana ng kas. Siyempre, 1,000 pesos mo niyan na Miyerkules. Kaya dyan sa nakamututok lang, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan ito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguruhan 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang aguton ng water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon
ang tabang ora mismo sa puntong ini. Serbisyong legalan sa tuyang pagurulayan. May makakaibahan kita ngunyan, partner. Na nagrereklamo. Na mahagad Ning ning advice. legal advice. Ayun. Siyempre, may pagrereklamo din yan. Ta, may inagihan na kadipisilan, may inagihan partner na kakulugan sa hawak. So makakasabay tangon yan mga ka-aksyon. An sa tuya man na legal advisor si Attorney Edward Barredo para tawag kita ning kalinawan asin yung mga Ora kahaputan mismo. ni Ma'am Gemma Masimbagan ora mismo. Ayun. Inutunta si Ma'am Gemma. Maray na Sige. pagkahapon tabi Ma'am Gemma. Diyos maray na hapon man po. Taga sa Inka po, Manay Gemma. Purok 7, Bugtong, Legazpi City Purok po. 7 Bugto. Opo. Pirang taong ka na, Manay Gemma? 49 years old po. 49 years 49. Nanay, pakistoryay daw po kami. Anong tayaong ka po digdi sa tabang ora mismo? Ano pong sa serbisyong Excuse me legal po. an sa imo tabing kahagadaan? Ano ko Opo. po so nangyari. Opo. Kang oras pong ito, may nagribukan po. Tapos, mga pamangkin ko po, nagdaralaganan pasiring duman po sa may harongmi, inot na agihan so arongmi, tapos kan sutugang ko pong lalaki ang pighana, pati ako naman po. Tapos, nagdumana po sutugang ko sa may karibukan. Tapos ako man po, turog ako duman sa may sala, nadangog ko, luminuwas man po ako, tapigiling ko man ngani po kung ano ang nangyari. Kung anong kariribukan ito. Opo, kung anong mga karibukan po ito. Tapos, nailing ko po, sutugang ko ngani, may kasimbagan na siya. May kadiskusyonan. Opo, may kadiskusyonan po. Tapos, pag ano po kato, naawat na sutugang ko, tapos nag-apot po ako kung ano ang nangyari po. Tawaraman po akong pagkaaram. Tapos, ang taram po sa kuya, so aki ko po nakapasa po ang jealousy. Duman sa a certain na mi po, second cousin mi po. Sa diring tao man sa Harong ganito. kan sa diri mong Opo. tawo. Opo. Tapos, iyo po, ito tinaram po nga ni sa ko, nakapasa da so aki ko ki sarong jealousy. Tapos, nagtaram po ako. Sabi ko, nata po, day magtaram sa kuya na nakapasa so aki ko palang ki jealousy, babayadang ko. Pero nang edad po kan aki mo? 12 years old 12, po. okay. Minor de edad pa. Nagkakarawat. Opo, nagkarawat po ng basketball. Duman sa, certainly po, sa natad po, pero bako man po talaga natad ninda. Ano po ito, o yan ang open area Luminasik pa. kayo subula. Opo, daan. Tapos nakatama po duman sa jealousy. Tapos napasa po sa sarong jealousy. Tapos iyan po si Nestor na abunda, buyungon po. Ano yan? Sa diring tao mo? Opo, sa Ayan ang diring- pagrereklamo mo, si Opo, Nestor opo. Abunda. Okay. Tapos, ay latigay po iyan. Latigay. Opo. Tapos, ditigdaraman ko po siya. Tanyaon po siya sa laog kang arong ninda. Sabi ko, nagtaram ka, tababayadan ko masana kung pira iyan. Tapos sabi ko, si Seyma na aki, ang muyang makadistress. Makakuha So, nga suot mong sabihin ay, so jealousy nga pa sa harong ito ni Nestor, Ni abon Nestor. latigay. Okay, Opo. sige. Okay, ngunyan, anong nangyari, Manay? Tapos iyon na po ito, dipigdaraman ko po baga siyang arong kato. Nasa loob po siya kang arong, ninda. Tapos, Palaog po kang ano. nasa loob po siya kang harong ninda. Tapos, iyon na po ito din, nakataram na akong arog ka to, na babayadan ko, tas kung gurano, tas day na siya magparawala po. Ito din balik na po ako, uni pong mga aking, sa mga pamangkin ko po, tapos sa mga aki duman, nagpaparataram po, na pigparamuda po dasinda, pigparataramang ki Ni Nestor. Opo, namang lain-lain, tas pigtakot na nga ni Sinda, tamay darang nga ni, ano po nga ni ki matarumdaang. Buyong iyan si Nestor. Buyungon po iyan, na Nestor pong iyan. Tapos, garo po ako na pig-agyat niya po sabi mga ayon no mga nagparataram po siyang malain na Anong mga malain na words tataramon, po na tabi yan? mga kami, kung mga uragon kami, lumuwas kami, na o yan ang makipaglaban po yun po ang gusto niyang baga. Tapos, sabi yun. opo, na pigbanggit niya po inot, sutugang ko, kung uragon ngayon si Jojo ngayang makipaglaban ngayon sa kuya. Tapos, ako na ako nga ni inaangani po kang nakapasa. Kung uragon ngayon si Jima, makiayutan na ngayon siya. Bako man po Lumuwas ako, ka ngaya. magsutugang ko po na Oo. Dito po, ditas, para muda niya na mga
Basta po mga malaino na taramon pigpara ano niya sa Okay. mga pamangkin ko. Tapos, anong nangyari? Tapos dinadagit po baga akong ano, dibgar buminalik po ako. Nagbalik ka? Naglusob ka Opo. naman? O day man po, duman. Kasi nasa ano Sa lang madaling po. sabi, nagbaliuhan ka mo, nagsimbagan ka mo. Opo, day man siya nag-ano po, nasa loob siya kang aron, luminuwas po. So pagtaram ko baga ka ito na, sabi ko sa iya, sabi ko, malainon man ang ugali mo, haluyon mo na ikapigpapasensyahan. Tapos sabi ko, pero pirmi ka na sana, pag nabubuyong ka, ang mga aki, mga pamangkin ko, pigluluwasan mong kutsilyo, pagpaparamuda niya, pigtatapyahan, pag buyong po siya, or kaya baski bako po buyong, itoon po duman ang kawatan ka mga aki. Tatalsikan niya po ki mainit na tubig, ki ihi po. Tapos tataraman niya po namang lain-lain. Kung por sobre po ta sa diring taho, day po kami napapablatter. Naggampangan girare ka mo? Oo. Ano nangyari? Tas Pagbalik mo? Iyon na po ito, di nagluwas siya sa arong ninda, tas naka-short lang, nakauba. Di naguna lang po ako, di nagdadangog siya kang taramong ko, ano na nga ni ako. Tapos di pigtataraman ko siya, naggrani, di man ako aandam kung ano, taon ako naggrani sana. Tapos yun na po ito, paggrani sa kuya, may dara pala na sundang. Tapos bigla na lang po akong tinigbas. Tinamaan ka? Opo, sa may talinga Oh, po. pailing ko ilang tabi. Sa ngunyan po. Natanggalan ka ng talinga manay? Di ma'am po, na ano lang po siya sa ngunyan po, mare-mare na po siya. Nahati partner. Nahati po, so ano. Garo ka palan so narumduman ko so sa Yan istorya ni... siya partner, oh. So sa istorya baga partner ni Jesus Christ? Tinahi. Baku so may tinigbas man ang talinga duman na disipulo ni Jesus Christ? Oo. Ito partner, dahito nagdadangog kay Jesus Christ. Kumbaga may mga kasalan ito. So iyon na po yan nanay, tinigbas ka sa madaling sabi, nagkaigwa ka nin Lugad. Lugad. Ano ang... Sarong tigbas man sana? Dakol pa po ito. Kung nakalikay po ako, tas pigwasiwasan niya po. Dakulong pong mga tao, tas mga pamangkin ko po. Pigwasiwasan niya pa po. Tamala, so mga... nakadulag ka? Maringani nakadulag ka? Opo, antabayan ko na nga ni po, so ano, tas mga tugang ko man, nagranihan na. Pakaano ko pong natamaan ako. Diduguan yan manay, duguan. Opo. So ago mo, anong pigibo? Turog nga ni po kami. Di man napagkaaram siya. Anong oras yan nangyari? Mga 2:00 po. Ning hapon? Opo. Nagsisiesta? Okay. So, iyo yan ang pangyayari. Ano ang kinatapusan? Kan gubugubong ito? Po, nagdurma na po kami sa ospital. Tapos, ito pong Nestor ito, ang taramon po, so ginamit na sundang, sabi, pinatago na po or kaya tinapok na kung sain. Tapos po, nagtago na po siya somewhere duman sa may Samuya. Pero nagpa-blatter ka po. Opo, kompleto po sa barangay. Si Nestor, ano po ang nangyari sa iya kang akatapos ka tong tigbason ka? Nagdulag po duman sa may kataning mi, and then kan nagyarao na po so pulis, nag-agad na pong tabang so mga tugang ko sa kapulisan, nagduman po, tapos nailing po ito duman sa sarong kapitbahay. So pinick up si Nestor? Opo. Tapos, perang oras po na na-detain si Nestor? Sabi po, 12 hours lang daw. 12 hours. After 12 hours, so miningon niya, nakalaya na si Nestor? Opo po. So, hain siya ngunyan. Wala na po dyan. Sabi po, ang dangog mo po. Tapunda po, pagluwas po dahali sa kulungan, dahil naman po dyan nag-uli. Opo, until now. So ano ang kahagadan mo ngunyan tabi na... Ano ang gusto mong ipaabot na or agad advice kay Atty. Barreto? Kung ano po ang magiging habol ko po sa iya, tsaka kung ano po ang magiging... Anong pwedeng gibuhon mo? Gibuhon ko po para sa magiging so nadawag mo tabi attorney an statement ni Gemma, ano tabi an pwede niyang sa diring tao niya man sana. Ano an pwede niyang gibuhon, ano da ang legal na aksyon an pwede niyang gibuhon tabi attorney. Sige po, maray na hapon sa gabos na viewers asin sa mga listeners sa radio. Ini pong problema ni Manay, nagpuon po ini duman sa akin niya na allegedly pasa ki jealousy, and then afterwards nagkaigo sindang encounter kay ining kataning or sukag sa diri kan arong na napasa kan jealousy. Pinsan mo man lang ini madam or second cousin mo po. Di bali po ang nangyari, tinigbas po siya. So ang hapot ngunyan kung ano ang nakumitar ni Mr. anong pangalan Nestor. Nestor. Latigan. So ini po nagluluwas po na igawang intent to kill. So, ang magiging applicable na law po digdi is ang Kodigo Kriminal Revised Penal Code of the Philippines. Ngunyan po, ang
ang sarong krimen or kaya felony, igo po siyang stages of execution, igo po kitang consummated, igo kitang pigapod na prostrated, at saka sa pinaka-lowest is ang attempted. Ganyan po, paano ta maaraman kung nuarin siya mako-consider na consummated, nuarin man din siya mako-consider na prostrated, and attempted. Sabi kang lay, sa Article 6 kang Revised Penal Code, a felony is consummated when all the necessary elements for its execution and accomplishment are present. Ang ibig pong sabihin kaya, let's say nga tinig ba siya, kung dahil si manay nakailag, kung dahil sa swinerte, nagadan siya. So ibig sabihin, ang all acts of execution nagibo ni Nestor. Nangyari na. Nangyari. Opo. Kaya lang ang accomplishment, so objective niya, dahil nangyari. Kasi supposed to be, kung tinamaan siya, pwedeng nagadan Oo, siya. kasi given na payo ang Opo. dinali. Opo. Sa second paragraph naman kang Article 6, so nabanggit na kanina, ang sabi naman and it is prostrated when all the acts of execution is performed to produce the felony, but nevertheless, the felony is not produced by reason or of causes or accident independent of the will of the perpetrator. Ang ibig sabihin po kayan, let's say na-execute ko gubos na acts of execution, tinigbas siya. Kaya lang, dahil man na-produce so intended felony, which is gagadanon siya, kasi may intent to kill siya, presumably dahil sa ginamit niya na weapon. Sundang. Opo. Talagang deadly weapon. Oo, kasi ang intent, dahil taman yan maaaraman, maiiling talang yan sa iyang overt acts, sa mga So output action niya. and action. Opo. So ngunyan, dahil independent of the will of the perpetrators, nakailag siya, dahil man ito kontrolado kang offender, si Nestor. Di nangyari so mauot niyang objective niya na makagadan nga ni. So ang nangyari, ang nakomitar niya is only prostrated. Data pa tigsasabi ko niyan kung prostrated homicide or murder. Eventually ipapaliwanag ta kung ano ang distinction between murder and homicide. Then pagkatapos kayan sa third paragraph, there is an attempt, sabi kang law, when the offender commences the commission of a felony directly by overt acts and which produce the felony, but does not perform all the acts of execution. Let's say, sabihon ta na, halimbawa, gusto ni Mr. Nestor na anuhon siya, halimbawa, tigbason siya, pero dahil nakonsensya siya, eventually, by desistance, nag-desist siya from doing yung hacking, ibig sabihin, na-prevent siya kang sa iyang pagpugol. napugulan kan mental So, niya. istoryator ni Manay Subago, maliban sa tinamaan siya, inutrupa siyang tinigbas. Oo, Kaya tapos nga, lang, nakadulag na lang siya. nagwas-iwas pa sa Opo. mga Kaya po, tigsasabi ta kanina na present ang intent. Kasi ang prior acts niya, ang action niya during the time na tinigba siya, and then after, mahihiling mo na igo talaga siyang intent to kill. Kumbaga, disidido. Opo. So may intention talagang manggadan. Opo. Ngunyan po, ang sunod na hapot naman, kung ano ang magiging crime niya. Kasi ang nahiling ta kasi kasubago, so mga stages lang ito. So kung pahilingon ta sa circumstances, maliwanag na prostrated ito. Tanagibo niya ang all acts of execution. Frustrated homicide. Ngunyan tayo madama-araman kung homicide o murder. Or murder. Ang homicide, ang definition ng homicide is intentional killing of a person without the presence of aggravating circumstance or attendant circumstances. Ano yan mga aggravating circumstances? Igo po yung enumeration sa law. Masyado yan halaba. Siguro mga I think 17 enumerated aggravating circumstances. Kung mahiling mo, duman sa pangyayari sa inda, ang attack is sudden, is spontaneous, mabilisan lang. Dahil niya nga ni Aram kasi dahil siya naghuna na igwa pala nito kay Sundang. So gustong sabihin, nagluluwas base sa mga enumerated na aggravating circumstances, iyon tigapod na treachery. Treacherous, ibig sabihin, ang Latin word niya is alibosia. Iyan ang pinaka-common na Alibosia. ibig sabihin kaya nag-employ ka kay means or methods na para kung halimbawa mag-offer man ang kalaban mo kidepensa, so risk sa imo. Ibig sabihin, biglaan lang. Dahil mo siya pigpaporma. Ibig sabihin, treacherous, kung tatagalogon mo yan, sa traidor ba? Sa arog tabi kay attorney sitwasyon, nababanggit ni Miss Gemma na wala na digdi sa lokasyon, so suspect.
can we consider him a suspect, di ba? Opo. Oo. So, kaarog kaya na wala na digdi, naghahapot din siya. Ano pa ang pwede niyang gibuhon sa arog kaning sirkumstansya na nagkadulag na sa suspect? Ito po pa, no, kasi kaya siya pinaluwas kasi di man po kamo nag-file kay complaint. Ang mga ining mga pulisita, igusindang liability sa Article 125 kang Revised Penal Code, so failure to deliver the person. Nabaga, nakadakop sinda today, kay nag-violate kay certain law, igo po siyang prescriptive period. Pag dai mo siya na-filean kay appropriate case, wala sindang choice kundi paluwas. Magiging illegal detention. Magiging illegal detention. Ayan ang ano. Sungon niya na nakahalin So gusto na sabihin, ang nangyari kay ito manay, di nagpa-hospital ka, although may blatter, pero dahil ka mo nag-file tulos kay formal na kaso o reklamo. Ano po, Ma'am Kang? Ang taramo po, di nag-ano po kami, nagsabi sa pulis, nag-ano po ako na ma-file po nga na ko kaso, sabi ko. Tapos sabi niya, sabi kang pulis pong nag-assist sa kuya, misis niya, day ka pa man, garo ang pigtaram niya na, ang kaso ko po da, slight physical injury lang po da. Nag-interpret sa pulis na. Nag-interpret sa pulis. Opo. Tapos sabi niya, day taman nga ini pwedeng i-direct ngaya sa kasi ngaya baka nga pag-abot ngaya duman mababali wala man sa ngaya sayang po ngaya ang ano mo kapagalan. Opo Tanda mo ba kung sisay na pulis ito? Basta dyan sa kumain ko po opo Okay. Iyan piga sabi ko, partner, may mga iba-ibang interpretasyon ng mga otoridad ta. Opo, nag-apot po mismo ako kung ano po ang magiging ko po So kan tinaraman ka ito, di day kalugod na ka nagiro. Di man po, tinaraman po ako na araw nga ni po da ka ito ang process. Tas, maano po da tabi, sa barangay muna. Iaagi po da kami sa barangay. Demi po da pwedeng lampasan ang barangay. Tapos sabi niya, matulod po ng hearing, ay isusumon da po su suspect, and then matulo po da kaming arampangan, and then kundi po da kami, kundi po da kami nagkauyon, yun na itong garo, maagad akong Balik kita kay attorney, partner. Attorney, ining mga siring kaning insidente na involved so pagtagbas, sa barangay pa ini? Di na po yan kayo po mag-agi sa barangay. Dapat po, madam. May mga, di ba attorney, may mga certain na insidente o kaso na pwede lang sa barangay. Pero iarog kayo Di na po yan maagi dapat sa barangay. Dapat ang ginibo mo, madam, kasi yung sabi ko po ulit-ulit digdesign da, maski sa mga criminal negligence, ining sa mga nagkakabarangga, usually, ang mga nagbabladder, nag-i-interpret sinda. Supposed to be, ang trabaho ninda is to record the incident. Dahil sinda pwedeng karapatan na mag-interpret kayan kasi ang ma-interpret kayan ang husgado. Ngunyan po, dahil po dito duman sa pangyayari, ang dapat na ginibo mo, so bladder na pinagibo mo sa inda, sa barangay, tapos ang medical certificate mo kang injury mo, darahon mo ito, duman sa fiscal's office. Duman ka sa fiscal's office, file key complaint. Pero sa arog kayo na attorney na tapos na bagay. Kaso rin pala niya nangyaring insidente. June 2. Dahil harayuon pa yan, madam, sa prescriptive period niya. Kasi, pwede pa. Pwede pa. Kasi assuming na ang magiging case niya is homicide or murder, depende sa sa appreciation kang fiscal. Kasi depende man po yan sa allegation ta. Ibig sabihin, kung ang penalty kang murder is reclusion perpetua, most likely, maski 20 years ka pang yao dyan sa luwas, pwede ka pang kasuhan. Kasi ang prescriptive period ka yan, halaba man po. Bako man po yan, arog kang mga ibang mga mga status offenses na pirang bulan lang, prescribe na siya, dahil ka na pwede mag-file. Prescribe na, kumbaga, expire na ang karapatan mo. Na magreklamo. Ini sa iya, since ini crimes against person presumably, homicide or murder. Offense. Kasi kung ma-appreciate ang aggravating circumstance na treachery, may increase ito from homicide to murder. So magiging frustrated murder siya. O kaya, kung ma-appreciate pa ang, siyempre, po ba kay disparity kang offender tapos kang biktima kasi ang offender is lalaki. Baka may abuse of biktima. May tiga pud pa kitang abuse of superior strength. So paggamit mo pa kay itong weapon, pwede pa ito ma-appreciate. Sa arog kaning punto tabi attorney, attendant circumstances. ano ang pwedeng gibuhon ni Gemma para mapunan niya? Dagugon mong maray manay Gemma ang maging advice ni attorney dahil sa sitwasyon mo ngunyan, ano ang pasunod-sunod na dapat mong gibuhon para makapag-sumiter ka kan sa imong formal na complaint. Kuhaon mo na, madam, kasi ang legal system ta,
nakabase siya sa evidence. Siyempre, igawa kang unang-una documentary sa blatter mo, tapos ang certificate mo. Ang pangalawa, siyempre, dapat igawa kang testimonya kang mga nakahiling. Testigo. Duman, pag-ibuon mo sindang affidavit, magduman ka sa fiscal's office, igawa naman po sindang mga ready format, isasalaysay mo lang, no? Day kay po, han po na English yan. Kaya po, han po, maski Bicol. local vernacular, masasabutan po nila ta complaint po iyan, i-attach mo po ang mga ebidensya mo, pati ang affidavit, sinda po kaya ang ma-resolve, ang gigibuon kaya kang piskal, tatawanan itong subpina na imbuelto itong si Nestor. Para po, kung masimbag si Nestor, ma-file man siyang counter affidavit niya, duman sa complaint affidavit mo. After kaya yan, i-resolve yan kang piskal kung may probable cause. Eventually, pag na-determine kang piskal na may probable cause, ma-recommend sindang filing of information, ma-file sindang kaso, isasaangat na sa korte. Pag-abot sa korte, ang korte, hihilingon niya kung may probable cause, ma-issue siya ngunyan ki warrant para dakopon ito si Nestor. Kung hain man si Nestor, dadakopon siya. Okay, so nasabutan mo manay. Kay puan mo sublater, so certificate Affidavit kan certificate partner, medical certificate. affidavit kan mga witness. O may mga testigo ka man gayon na nakailing na tinigbas ka. O pag kumpleto na ito, magdumang ka da sa piskalya. Piskalya. May form da duman manay, pipil upan mo sa form. I-attach po lang itong mga mga ebidensya mo. Ibig So maski sabihin manay, dahil aram kung hain ang lokasyon ni Nestor, ibig sabihin manay, korte base na. sa paliwanag ni attorney, hindi pa ligtas or dahil pa salbado si Nestor sa ginibo niya sa imo. Maski sayin po si Nestor, kasi po, ang ma-acquire po kay jurisdiction, so court man ngunyan ang ma-issue sa police, ki warrant. Ang warrant man, i-implement iyan. So police naman ang bahala maghanap kay Nestor. Bako tan trabaho, bako man yung trabaho kang judge. Basta within the Philippines, kaya yan si Nestor. Klarado manay? Opo. Ano masasabi mo, Manay? Ang mensahe mo kay Attorney Edward Barredo, nalinawan ka kan sa imong mga nalilibungan, mga kahaputan, manungod digdi sa imong tabing pigrereklamo. Mike tabi nanay. Uga pa po pala ako, attorney, pwede po itong isabay mo po sa mga akita. Permi niya po iyan napigaan na sa mga sa... Pigbumuruda. Opo, permi po Pigula ang kimainit. Opo, tapos ngunyan lang po, ito lang pong pangyaring ito. Kasi po, garo na naman po kami sa pigigibo sa mga aki. Nagpa-blatter po kami sa barangay. Tapos, sabi kang mga tugang ko kung pwede po halimbawa, mapa-blatter po ulit kami sa police po para at least makaan. Ano po ang process Actually, po? ito madam nasa about sa mga aki. Ito pwede isabay dyan sa... Iba man na reklamo ito. Iba man Kasi po po, ito. ini pong nagko-cover na layidig di sa problema mo, revised penal code, so kodigo penal yan, ang criminal code kang Pilipinas. Ito pong nakomitar niya duman sa mga aki. Ibang insidente man ito. Yung ang apod man po kay ito, special o yan po itong tiga-apod na pang child abuse. Itong 7610, pwede po mag-file ang mga aki kasi igo po itong mga enumerated na mga acts like physical abuse. Yan po na pagmuda sa mga aki, considered yan as psychological abuse kasi detrimental So yan. pagkula kimainit attorney. Prejudicial yan sa development kang child most likely base sa mga nagreklamo na hindi kang mga nainot about sa child abuse, dakulon po kaya na nakukonvict. Okay. Kaya po, dahil po yan pwede isabay doon, tawar dahil mo po yan pwedeng gibo na complex crime na murder with child abuse. And so on and so ibang forth. reklamo. Iba. Separate complaint po. I hope na Klarado Gemma Manay. na nalinawan ka tabi. Ano ang mensahe mo tabi kay Attorney Edward Barredo? Sa imo po, attorney, salamat po sa pag-explika mo po sa kuya. Nalinawan po ako kang tamang pasurunod-sunod kung paano po mag-apply po kang pagkaso po sa ining nangyari po sa kuya. Wala po yan Madam Bayad, ang abogado nindo kayan, ang piskal. Siya ang So wala kang babayadan. Ang gibuhon mo lang, Sunodon mo. process, sunodon mo tabi ito. So mga requisitos na dapat mo kumpletuhon, gibuhon mo tabi. Okay. Attorney, salamat po maray sa klaradong paliwanag. Kada bis partner na bisita ta si attorney, dakulong na kitang legal nanonood. na concern. Oo. Salamat tabi Nanay Gemma. Sa pagtitiwala sa Action Co Center, ako Bicol. Kasi ining programang ini para po sa kaaraman mga kababayan, kan gabos, bako lang ini so pagtabang sa mga medical, sa ospital, financial, pati po
mga tugang sumay mga kalibungan sa kaputan legal. Mga nagagabatan sa Oo. buhay partner, sa mga pag-iisip Saro po yan sa katumurag objeto daw. ni Congressman Saldico, Congressman Pido Garbingan, ako Bicol Party List, na kamo maliwanagan, asin maaramanan sa indong diretsos. Yes, yun ang Bilang mga pinaka-importante namumanwa na partner. So Bicolano. mga karapatan kan pantawo. Ayan. Sige tabi nanay, salamat sa imong pagtitiwala. Salamat Attorney, man, thank you so mga much tugang, po. sa pagbabalik ang tabang ora mismo, may manggagana pa nin tablet and syempre abangan May ang manggagana manggagana nin nin cash! cash! Diyan lang kamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Oh, sa kuya yung partner ha, nagbabalik ang tabang ora mismo. Mga ka-action! Namatayan mo na kung paano ang... Kaya ni, iba kainutan mo pa ako Kinig kasi mo sinabihan pa ta ka na partner. eh. Yan! Mga ka-action, makakaibahan tango niyan ang satuyang tablet winner. Siya. Congratulations! Dahil ba? Kundi si Sandara May Lomerio! Congratulations! Ano ang pagmati na ikaan tinaguraang winner kaang satuyang brand new tablet.
Siyempre po, sobrang saya tsaka thankful po. Taga saan ka, Sandara May Lumerio? Mopi Daraga Alba. Mopi, Daraga Albay. Perang taong ka na, Sandara May? 16 po. 16. May boyfriend na? Wala po. Wala. Saan ka nagkaklase? Sa Anislag National High School. Anislag Ayun. National High School. Anong grade? Grade 10 po. Anong Grade 10. gusto mong maging? Doktor po. Oh, Wow! ayos, Ma-medicine ka. Ma-medicine. Oo. Ayun, Doktor sa hayop o sa tao? Obstetrician po. Obstetrician. Ano ito? Ano yan? Lalo. OB. OB-GYN. Oo, sa mga Nagpapaki. bados, sa mga bados. Natagulping nangangaki sa maupi. Di man po. In general, yan partner. Okay. Nata sa kadakulan Natata na. gusto mong maging doktor, maging OB-GYN. Oo. Pwede ka man maging partira. Parehas man sa ng partner ang trabaho. Bawal lang mo yung partner ang partira. OB-GYN ni baga pa kung, di ba, Miss Bawal Russell, lang mo yan ang yung partira. OB-GYN yung nagpapaanak. At Bawal lang mo yan ang mga partira partner. pwede naman. Di ba, basta gusto niya maging OB-GYN ni. Itong mga piga-apod na midwife, dapat mapaakisin sa Kasoring ka hospital partner. na or lying in. Kasoring ka partner last na nagpa-check up sa OB-GYN ni. Pagkaki ko kan bunso ko partner, that was 2018. No, rin ang sunod mong plano. Abo ko na. Okay, so congratulations, Sandara. May Ayan. Lumerio, ha? Ano, itaw ko Cute rin ang dimple niya, partner. Itaw ta na dito na pagparapahalo yun, si Sandara. Ayan. Congratulations, Sandara. Iniyan sa inyong brand new tablet. Ayaw po. Ayan. Reproduction system. Gusto mong mapag-aralan ang reproduction system Opo, kasi po ng lalaki at babae. Opo. Opo. Ayan. Nata sa Gusto kadakulan, mong- iyan ang gusto mo. Kasi po, na-amaze po talaga ako sa history ng life ng Sa paggawa ng tao. Sa Hindi history? po. Yung ano po, yung bakit merong buhay dito sa ano. Saan? Ang Dito mga po sa hayop mundo. baga may buhay din. Ang halaman may buhay din. Pero po, mas ano ako, mas curious po ako sa life ng tao. Kasi po, di ba po, nakaka-amaze po kung paano mag-ano yung mga, meron tayong lungs, heart. Kasi ako na-amaze din ako eh. Bakit? Kasi para na, alimbawa, nalaman ko pa lang yung mag-shota. Para pumasok doon sa hotel, kung punta na sa ubigay ni. Na-amaze talaga ako. Ako na-amaze din kung paano partner nabubuhay sa bahay bata yung Pero ano. good luck sa iyong pangarap, Sandara May. Ayan. Congratulations, Andyan na Sandara! sa kamay mo ang bagong tablet. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico at kay Congressman Pido Garbi ng Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako kay Congressman Pido Garbin tsaka kay Congressman Elzaldeco. Maraming salamat po at sana po mas marami pa po kayong matulungan. Ayan, Okay, partner! ano ang pangapudan mo sa mga kaparehas mo estudyante para mangga naman yung tablet? Ayan, sa mga kapwa mo estudyante. Sa mga kapwa ko po, estudyante, ang gagawin nyo lang po, kung gusto nyo rin pong manalo ng tablet, mag-comment lang po sa comment section kung bakit gusto ninyong manalo, tsaka po, i-share po yung isa sa mga video dito sa Action Co Center, tsaka mag-like po ng page. Ayun! Yan ang mechanics. Congratulations! At huwag kalilimutan mag-tag ng 3 FB friends. Ayun! Congratulations, Sandara May! Mabuhay ka! Mabuhay ka! Congratulations! Tapusin mo ang pag-aaral, naway maging doktor ka. At nang mapag-aralan mo kung bakit may mga ganyan sa mundo. Ayan, bakit may buhay ang isang tao? Okay, partner! Partner, may nanggana na ning tablet! May manggagana pa! Congratulations kay Marian Dagta! Marian Dagta! Congratulations! Ang sa iyang naging mensahe partner, Diyos Maray, to Congressman Saldico. Diyos Maray na aga po sa Indogabos. Ako po si Marian Dagta, estudyante sa Bunker 1 Elementary School, grade 6 student po. Nagmamauot na maswerte man lamang na makuha para sa tablet na dakulang tabang sa araw ko, lalo pang graduating na kami ngunya na taon as in junior high school na po sa sunod na ralaugan. Mayo man kami ning kwarta pang bakal, taubos kaming magturugang nagaklase. Kaya kay Sir Congressman Saldico, sana mabasa mo ini para po sa kuyang pagklase. Mapagalon po, lalo na nagsusubli-sublian sana kami kan tugang ko po na kolehiyo naman. Pigasabot ko na sana na mas dakol ang oras kan paggamit niya kan cellphone. Tasaro na po siyang college student. At stress man po kaya kung matawan ako. Dahil ko na kay puwan pa sublion asin istorbuhon ang sa kuyang tugang.
Naka-star man po ako sa Bunker 1, Legazpi City. Sana po mapili man po nindo ako sa mga tauan nindo po kay tablet. Nautro lang partner Sa ini. kuyang pagklase po. Aha. Lalo Salamat pat po. pawara-wara man po trabaho ang sa kuyang ama. Lalo na po sa kuyang pag-online class, agkod pagbumudjol, pagtabang po kami kan sa kuyang tugang. Dakulaon pong tabang ang araw po nindo. Buot maglawig pa po ang masakupan kan matabangan nindo. Sana po mapili nindo po ako na matawan kan sa indo pong tabang na matawan ang kadaklan nin tablet. Salamat po. God bless po sa gabos. Dininig ng langit ang pangapunan Kahilingan. ni Marian Dagta. Ayan, congratulations Marian Dagta. May maapod sa imong staff and action ko center kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Siyempre pa! Pagkatapos kang tablet, cash naman! Ang bigahalat kan kagabsan. May maswerteng manggagana ng cash, 1,000 pesos ngunya na Miyerkules! Ang dami ka ng Miyerkules, kaya 1,000 pesos. Sa aga, 1,000 ulit. Sa Biyernes, 5,000 pesos. May wagang garapon, pasok! Digdi. Medyo grabean pa si Kwan Kang ko na. May pakulor-kulor digdi. Unang mo baga siya si ano. Abo lamang mailing ha. Sige, Siya itong nag-absent kan sa Alda ipabuno partner. tagayod kay Kuyan. Kung nataday nada gusto sa indang ano partner. Ngunyan barita ko, day na naman ngunyan. Oo. Oo, kasi wala si Kuya Allen. Ikaan mabunot. Nico. Bunot tabi, an kaagadan kan kagabsan, an mahiling, an kagapuhan ni Nico. Digdi. Yon. Dali, ayan. Ayun. Ayun. Sus. Dakulon ang tagahanga ni Nico. Arog Partner. Arog mo partner, kung arog ka ng height ko, tapos arog ako ka, ay, papagibo ko ng billboard. Ara mo partner, daiti tao kan Nakabrief sa nako. daiti tao kan mahal na Diyos an gabo sa sarong Kasi tao. kung arog ako kan, siyempre kung ano na kung model kang brief, Kaya nga ni partner, dahil man nga nakita o kan mahal na Diyos ang gabos gabos. eh. Niyo nga ni eh. Igwa ka ni maray na pandok, dahil kang height. Kaya ang nagkukuwasa na sa kuya, may nagkuha sa kuya dati partner, Ano? gusto na mag-model ako kang PIDS. Tama. Tapos, Sa damuhan, magpabulan. maghabulan. Oh, anang gana ng 1,000 pesos! Numero! Hindi sila excited. Hindi sila excited kasi absent si Kuya Allen. Oh, kasi yung kakapalaran ni Kuya Allen ay kapares din ng kapalaran mo. Pang-bike din. Okay! Okay, congratulations kay Carl Justin Herrera! Carl Justin Herrera, congratulations! Cellphone number 0977 097 064 8855. Alright, Globe! Ano pangaran? Carl Justin. Okay. Another. Cannot be reached. Ayaw niya ng pera, no? Ganyan kami dito. Tulong ako na yan. Ayaw niya ng pera. Pangduwa. Pantulo. Siya pabunutin natin, partner. Baka maswerte. Alright. Sorry, Carl Justin. Sorry, Carl Ayaw mo ng Justin. 1,000. Ayan. Pabunot mo sa'yo, partner. Another one. Ika na bunot, bibi. Maluyan sa tuyang internet connection. I don't know why. Si Swallow the Fly. Okay. Okay. An maswerteng nang gana dahil iba. Rhea Nacion Toledo. Okay, sige daw. Cellphone number 0948 121 1573 1573. Smart. Ayan, pasensya tabi sa mga nagdadalan, maluya tabian sa tuyang internet connection. It's because of the internet provider. Alangan man akong Sa mga parantabay sa Radyo Ragon, maray na pagkahapon sa liwat. Ayaw niya rin ng pera. Ayaw niya rin. Sige, isa pa. Sige ang interapo, sige ang putol-putol. Sabi ni Nina Really Moral. Sige, partner. Pasensya po, mahirap Dalian po mo sa na, tuyang partner. internet. Tabidyo, napapayin na ako. Good afternoon po, sir. Okay, another Ayaw. one. Isa pa. Ako na mabunot. Tadan! Ayaw. Dalawa na. Ayaw ng 1,000 pesos. Okay. An sa tuyang maswerteng nanggana. Uy, partner. An maswerteng nanggana! Gilen del Mundo! Oo, sabi ko na may Madel Mundo na naman. Numero 0907 0907 686 686 1307 1307. Ano ang 07, partner?
Number yan. Number. Tama. Sabi ko nga. Oh. Oh, Nag-ring na, hindi. dahil pa. 0907-686-127. Maray na pagkahapon, Justin Bermas. Justin, maray na pagkahapon. Neighbor, Talatala, Tamares. Good afternoon. Pangtulo partner, walang sumasagot. Sige. Bunot na partner. Maki Tyler, good afternoon po sa imo. Thank you for watching. Wala eh. Bicolano Vloggers Association, nakatutok man. Wala partner. Numero. Si sayang maswerte. Sige daw. Lionel Obligasyon. Lionel Obligasyon. 0977 0977 068 068 9174. 068-9174. Lionel Obligasyon. Otorado partner, 0977. 068-9174. Tama. Okay. Globe. Sumimbag na kamo. G. Bayaban, aalaala ko sa akin. Nag-ring na. Ano ni sabi niya? Akala ko sa akin lang. Ano yun? Aalala. Sabi ni G. Bayaban. Lionel, sumimbag ka na. Ayan. Hello po. Hello, maray na pagkahapon. Hello po. Lionel, Yes po. obligasyon. Opo. Ano ang obligasyon mo? Nakapagtapos po. Wow, nakapagtapos. Ayun. Tagasain ka tabi, Lionel. Panoy po'y kamalig. Panoy po'y kamalig Panoy albay. po'y kamalig albay. Nagano ka dyan ngunyan? Lionel? Po. Nagano ka Nag-ano ngunyan? Nag-online class. Ay, nag-online. Naka-isturbo ba kami? Hindi naman po. Ay, okay. Lionel, may inintrahan ka ba na paraffol? Lionel? Are you still Saan po? there? May inintrahan ka ba na paraffol? Yung sa Sa? Action Call Center po. Ayun! Lionel, may kataid ka dyan na tubig? Pwedeng mag-prepare ka kitubig, tabad mabigla ka? Congratulations! Ano da? Lionel! Po. Ika ang winner ning 1,000 pesos. Ngunya na Miyerkules digdi sa Action Call Center. Ako Bicol Party List tabang ora mismo. Congratulations! Thank you po. Sa imo gagamito ng 1,000, Lionel. Sa pagpa-load po. Pagpalo, tama. Nag-online Nag-online baga. class, okay. Pero natagarday ka maugma tabi, Lionel. Pipirot. Lionel? Dami lang po kasing activities sa pagal siya, pagal. pagalon. Anyway, tabi Lionel, obligasyon, congratulations. Ika sa muyang winner nin 1,000 pesos para ngunya na aldaw nin Miyerkules. Abangan mo lang, Lionel, may obligasyon ang mga staff kan Action Call Center na kontakong ka. Aha. Para makuha mo ang 1,000 pesos, ta-obligasyon nindang itao yan sa inmo. Correct! May makontak sa imo kung paano mo makuhaan sa imong premyo, tabi. Keep your phone active. Opo, thank you po. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido? Lionel, obligasyon mo na abangan ng apod sa imo, ha? Opo, sir. Okay. Ano po ang mensahe mo kay Kong Pido, kay Kong Saldi, kay Ako Bicol Party List? Thank you po, sir. Congressman Saldik po at Congressman Pido Garbin sa opportunity binigay niyo po sa aka. Thank you po. Ayan. Congratulations, Lionel Obligasyon! Ayan na, action! Saro na naman ang satuyang natawan. Paano manggana ning cash partner? Mga action sa mga nagmamawot man manggana nin cash prize, kinakaipuan lang nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Siyempre, kaipuan nindong mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Dahil paglinguan, ibugtakan sa indong telephone number, asin magtag nin mga FB friends. The more, the better. Asin dyan na po, mga tugang, nagtatapos ang samuyang programa ko niya na pagkapon tabang ora mismo. Kana ko Bicol Party List Action Call Center, gulpi kita pong napaugman, Salamat natabangan, sa mga naadvisean. nagkantabay.
kamautan ni Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, kanako Bicol, nakitang mga Bicolano maalalayan, maayudahan, mapaugma, asin magkaigwa nin pag-asa. Ayan, asin dyan ang mga ka-aksyon. Nagtatapusan sa muyang programa ngunyan na pagkaldaw. Kami ang sa indong nakairiba, daingiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Sirom, Joshua Martinez. Maray na pagkahapon, asin salamat. Mabuhay and God bless Bicolandia.